Welcome back to Usapang Bayan at kasama pa rin natin si Congressman Roman Romulo. Roman, yung pinag-uusapan natin kanina tungkol sa disqualification case ni Grace, no? Ano pa ho ba ang madadagdag nyo doon, particularly in the case of her residency as well? Yes. Yung pangalawa naman po na issue sa kanya ay yung residency. Kasi ang sabi ng ating konstitusyon, kailangan may 10 taon ka bago ka tumakbo bilang presidente. Ang sabi po nila, nung finil up pa niya yung kanyang COC bilang isang senador, ay base doon ay hindi raw aabot sa 10 years. So either kulang siya for the 10 years, or she deliberately misled the people by filling up nung COC niya noon. Pero pareho po yun na-cover na ng Supreme Court in previous cases. Kung maalala po natin yung tungkol sa bagay ng residency, mahabang kaso na marami na hong kasong na desisyon ng Korte Suprema doon. Isa doon, if we all remember, yung dating kaso ni Imelda. Remember when she also ran, yung nasulat rin niya sa residency ay hindi sumapat na panahon. Pero anong sabi ng Korte Suprema? Hindi importante kung ano ang sinulat mo sa COC. Ang importante ay yung actual, yung factual, kung ano ilang taon ka na talaga resident. And yan ay makikita mo sa tinatawag nilang animus reverentandi, yung intention ng isang tao. And yung intention na yan is shown by various acts, di ba? In the case of Senator Grace po, I think maliwanag naman, 2005 pa lang, ang kanyang mga anak, in-enroll niya dito sa ating bansa. Pangalawa, kumuha na siya ng tirahan niya. So, hindi pa ba yun sapat na ebidensya na at noong 2005 pa lamang ay meron na siyang intensyon na manatili dito sa ating bansa. Pangalawa, yung issue ng deliberately misleading. Alam po ninyo, nung nag-file siya noong 2013, ang requirement lang para sa isang senador ay 2 taon. Ay siguro, lampas-lampas siya doon. So, walang problema. So, definitely, qualified siya doon. Ngayon dito, 10 taon, napakita ng animus reverentandi at sinabi naman niya, inamin niya na nagkamali naman talaga siya ng kalkulasyon dahil hindi niya alam na bibilangin mo from animus reverentandi. So, yung kanyang pagsabi pa lamang noon, hindi ba sufficient na yun na nagsasabi na wala siyang plano mag-mislead? Kasi qualified siya when she filed for a Senate seat, and with the animus reverentandi principle, qualified siya for the presidency. In fact, kung titingnan lang natin yung very recent decision ng COMELEC po, di ba sa kaso ni Mayor Duterte, sabi nila tama naman yung substitution. Effectively, sinabi nila tama naman yung na-file ni Mr. Dino. Pero alam natin na nagkamali doon, mayor ang nasulat, hindi presidente. Yun, tinanggap nila as pwede. Bakit ito? Hindi. So, parang nakakapagtaka. Pero again po, very interesting na mabasa na lang kung ano yung kanilang justification at siguro talagang sa Korte Suprema na natin malalaman ang talagang tunay na resulta nito. Roman, yung recent survey na lumabas na nagpapakita na bumagsak ang rating ni Senator Grace po bilang possible presidential aspirant, of course, I think has affected, no, all of these issues may have affected her adversely. What do you think is the underlying plot, or who do you think is behind all of these things that are happening, no, in spite of the fact that there seems to be sufficient basis and justification so that she can run as president? Yes. Well, George, Rach, kung sino ang behind this yung nangyayaring ito, yun naman ay hindi ko talaga alam kung sino. Hindi na mahirap talaga ngayon. Maraming theory, maraming schools of thought. Pero sa paniniwala ko naman po, ay lahat ito ay dahil 'tis the season talaga political season Panahon lang talaga ngayon na siguraduhin lang po talaga siguro na kahit papano ay makapag-sow ng confusion sa minds ng ating mga taong bayan. Katulad ngayon, pag umiikot po ako, pag napupunta po ako, kunyari as chairperson po ng committee na ito, I still hold public hearings in the different provinces. At pag nakakausap po yung ibang mga tao po, akala po nila disqualified na, akala nila hindi na tumatakbo si Senator Grace po.
Pero I can tell you that right now, as we speak, she is still a candidate for the presidency. Lahat ito, ano lang po yan talagang para siguro ma-confuse ang taong bayan. Example lang po imagine George, Rach, etong decision na that COMELEC and Bank promulgated. Imagine, last night may leak na hindi pa nga napopromulgate. Di ba? I think in that respect, parang magtataka paano namang lalabas yun na hindi pa na-promulgate. Pangalawa, tingnan natin yung timing. Imagine po, I think a week ago pa nag-announce ng Korte Suprema na starting today ay Christmas vacation sila. So tapos ngayon talaga ma-promulgate. Minsan talaga magtataka ka rin sa timing Pero again, we have to proceed in good faith and we have to again have faith in our system. In what you had mentioned earlier that the case has been brought up to the Supreme Court, while it is pending in the Supreme Court, is her name going to be left on the ballot? Because there's a lead time needed, no? So her name will remain there. Actually, George Rach, may dalawang schools of thought yan Merong mga nagsasabi na the moment maapila mo na sa Korte Suprema, ay automatically, ay dapat hindi mo na ma-implement yung desisyon ng COMELEC and Bank. Pero meron rin mga nagsasabi na kailangan makakuha ng TRO sa Korte Suprema para hindi maging immediately executory yung desisyon ng COMELEC. I think, kung ako naman ang abogado ni Senator Grace po, I will make sure na doon ako sa pinaka-conservative. I will ask for a TRO para sigurado na lamang. Anyway, tingin ko naman on the part of the Supreme Court, since Christmas break ngayon, hindi naman sila magkakaroon ng sapat na panahon siguro para binigin ngayon, and there will be damage kung hindi siya masama sa balota. I'm confident that they will issue within the 5 days that TRO. So masasama pa rin yung pangalan niya sa balota pag na-issue yun. Speaking of the case of Senator Grace po and foundlings, meron na po bang measure sa Congress na nag-e-empower ng rights ng foundlings dito sa bansa natin? Kasi alam mo, Rach, in all honesty, before Senator Grace po decided to run for the presidency, everyone accepted foundlings, I think, as natural-born Filipino citizens. At kung titingnan natin, nung tumakbo siya bilang isang senador, except for the requirement ng residency, yung natural-born citizen is a requirement to run as a senator. Eh nakita naman natin nung huling halalan, nung tumakbo siya at nag-number 1 siya, kinuha siya ng administration party at ng opposition party. Both parties took her in as their candidates. Ngayon naman po, nung parating na itong presidential election, sa totoo lang, lahat naman gusto rin siyang maging vice-presidente. At dahil po dito, nakita naman natin, yung requirement of a vice president is practically the same as that of a president. So bakit bigla na lang ngayon na presidente na yung tinatakbo, ay bigla na lang nagkaroon tayo ng mga issues tungkol bakit dito nga ba? sa founding? Well, again, sa paniniwala ko, ay talagang political season lamang. Kasi talagang, pag tinignan natin po talaga ang konstitusyon, yung deliberations, pag tinignan natin yung mga desisyon ng Korte Suprema, ay maliwanag naman po, natural-born citizen si Senator Grace po, and she has complied with the 10-year residency requirement. Of course, ganito rin po yun. Ayaw rin naman natin magmarunong, George, di ba? Kasi meron rin naman talaga legal expert sila na iba nang sinasabi. Sa akin nga, ganito na lang Sabihin na natin na talagang itong kaso niya ay talagang pinagdedebatihan ng pinakamagagaling nating mga abogado sa ating bansa. Hindi ba dahil wala ngang doubtful ang interpretation? Hindi ba ang pinakamaganda, hayaan na lang natin sa taong bayan na sila ang magpasya. Alam naman nila lahat ng issues. Let them decide. Tingin ba nila na si Senator Grace po ay qualified or hindi? Kung tingin nilang qualified siya, they will vote for her. Kung tingin nilang hindi, I'm sure they will not vote for her. But at the end of the day, let us make the people decide. As the Supreme Court has previously also po pronounced, remember po, yung tatay ni Senator Grace po, si FPJ, also went through this same issue, yung citizenship issue rin po.
At doon po sa kaso na yon, sinabi ng Korte Suprema, hayaan na natin ang taong bayan ang magpasya. Pero of course, meron pa rin pong mga ibang lawmakers na nagsasabi no one is above the law. At Yes. meron syempre silang mga kanya-kanya nilang justifications Yes. at yung kumbaga points of view pagdating dun sa case ni Senator Grace. Yes. What's your comment Yes. on that? But Rich, that's exactly po the problem eh. May legal experts at merong iba-iba nating mga mamamayan as they have the right to do so. May iba-ibang opinion talaga eh. Hindi talaga hindi natin masasabi na overwhelming ang opinion for one side or the other kung sa issue na ito. Pero dahil nga politika ngayon, so hindi ba dapat wag naman tayong kukonti lamang ang magdesisyon. Ang dapat po dito ay ang taong bayan ang magdesisyon. Lalong-lalo na po, ang posisyon na pinag-uusapan natin ay bilang Pangulo ng ating bansa. Alam natin, ang Pilipino po, matatalino yan. Gusto po nila na sila ang makapagdesisyon kung sino ang susundan nilang leader sa mga susunod na taon. Yan ang talagang isa sa mga cherish talaga ng ating taong bayan, na sila ang nakakapag-decide kung sino ang mga manunungkulan sa ating bansa. Sana wag naman nating hayaang mawala sa kanila yan. Speaking of Filipino people, sir, I will raise certain issues and we want to hear your position Yes. on that. Kasi syempre, the Filipino people need to make intelligent choices Yes. on the coming elections. What's your point on the Tanim Bala scheme? Well, yung tanimbala po issue na ito, sa akin naman po, I think it could have been easily addressed immediately. Unang-una po, isang bala lang po yun. Siguro sa implementing rules ng batas na yan, which the executive promulgates, doon naman siguro dapat doon pa lamang ay ginawang exception na pag isang bala lang naman. Pangalawa, assuming na hindi pa na-amendahan, sa akin naman simple sana ang ginawa nilang confiscate na lang and let them go through. Kasi again, with one bullet and without a gun, I don't think masyadong malaki ang damage na makre-create po noon. Sabihin na natin na they were protecting our fellow citizens dahil pagdating naman sa abroad, may makitang bala, baka naman dun hulihin. That is exactly why, pag may nakita, confiscate mo na lang, kunin mo yung pangalan ng passenger, and then let them through already kasi hindi naman siguro talagang ganong kapanganib ang isang bala lang. How about the mass transport system po? Yeah, that is an issue that the next administration must directly and immediately address. Alam niyo ho, yung problema natin dito, ngayon lang, traffic, grabe. Ang naniniwala ako, of course, it's the Christmas season. Of course, lumaki ang volume ng vehicles sa Pilipinas. But if we had a working mass-based transportation system, if the MRT were working perfectly, tingin ko kahit papano, hindi ganitong kagrabe ang ating traffic. In fact, ang sabi nga nila, the true test if a nation of a city is really progressive, kung karamihan ng kanyang mamamayan, ang ginagamit nila yung mass-based transportation system. Pumunta tayo kahit anong bansa na progresibo. Pumunta ka sa Amerika, kahit sa Hong Kong, Singapore, mayaman, mahirap, ginagamit nila yung mass-based transportation system. Pero sa atin dito po, paano natin gagamitin ng MRT? Kahit paano, unang-una ay medyo maraming problema ngayon. Minsan nasisira pa sa kalagitnaan ng araw. So siguro talagang mapipwersa tayong lahat na maghanap ng ibang sakay na lang kaysa gamitin itong mass-based transportation system. Pangalawa, we really have to decongest Metro Manila. And the railway system going to the north and to the south will really be an enormous boost to decongesting Metro Manila. Why? Dito nga traffic na tayo. Pagdating mo sa airport, air traffic congestion. The next administration must really be decisive enough to transfer probably either the domestic or international flights to the Macapagal International Airport. But paglipat po nun, hindi naman natin pwedeng ilipat lang. Kailangan siguraduhin natin na may mass-based transport railway system connecting Metro Manila, Bulacan, Pampanga, Tarlac, para doon ang sasakay. Parang Hong Kong, kahit malayo ang airport mo, pero maganda ang transportation system, mas mabilis, mas convenient. So again, madidecongest natin ang Metro Manila and madidevelop natin ang
ang Central Luzon. Because the moment you have an airport there, magsuspur po ang iba-ibang businesses, industries. Alam niyo, hindi talaga pwede ang gobyerno ang driver ng economy. You need private investment. And how will you encourage private industries to go to the countryside kung wala namang tinayo ang gobyerno doon? The airport would be the best. Roman, at this point, we need to have a station break. Makakasama pa rin natin si Pasig Representative Roman Romulo sa ating pagbabalik. Thank you.